Try natin yung binili kong drinks. Ano to? 15% Japanese drink daw to. Try natin kung sarap siya. Tsaka try natin yung binili na cute glass. Tikman ko lang. Sarap siya. Para siyang rice wine. So good. Try nyo. Sake. So, aside from mag-ihaw kami ng shrimp, magluluto kami ng noodle soup. So, lalagyan namin ng mushroom tsaka yung sili na kinuha ko sa bahay. And also chili leaves tsaka string. Tapos tofu, salmon. And ito, nalagay namin para sarap. So, mamaya pagluto na, pakita namin sa inyo. There you go. Yan yung hotpot namin. Yan. Looks good. Yan yung hotpot namin. And here. Sunog na ata. Cool, go. Sarap. Shrimp ala sa akin. Sarap. Good morning. Yan. Yan. 9 na ng umaga.
Bangon na ako. Punta ako dun sa washroom. Hingi na kasi ako. Gusto ko pa sana matulog. See you in a bit. Mag-isa. Shh. Dali na. Ito lang shoes ko. Tulog pa yata lahat ng mga tao. Sa washroom. Let's see. Washroom. Ito ang mask ko. Kailangan ko ng mask. Dali. Ito ang mask ko. See you later. So, ito, ganito siya kalaki pero pwede pa natin siyang squeeze para kumasya siya sa bag. At saka ano, magaan lang to. Ideal kasi talaga siya para sa mga sa backpacking trip. So, kailangan lang matutunan mo siyang gawin. Ako nung una hirap na hirap ako pero eventually natutunan ko din. Yan. Ito medyo mahirap yung sleeping pad. Kasi ang galing. Ano ito? Nasasayin din ito. Dati ang tagal-tagal kong gawin to. Pero ngayon, nasanay na rin ako. You know, when you find things that you really want to do. Gugustuhin mo talaga siyang matutunan. Ang hirap kasi talagang tape ng video na mag-isip. Ayan. Nag-inflate na naman siya.
dati nung una ko pang ginagawa, kailangan ko pa ng kasama. Patulong pa ako. Pero ngayon, ako na yung nag-build ng tent. Lahat. Pati fire, magluto, and all that. Kailangan natin. Punan mo. So, i-compress natin siya ulit. Kasi nga, kailangan i-minimize yung hindi lang yung size. I mean, hindi lang yung weight. Pati yung sizes ng mga bagay na nilalagay mo sa loob ng bag. Para mas maayos yung pag-impake mo ng mga dadalhin mo. There we go. Yan. So, lalagay ko na siya lahat sa backpack. Oh my God. Talaga mag-video mag-isa. Ito lang yung ulo ko. So, okay. Hindi mo ayusin. Hindi mo makakana yung space. Water container ito. Ayun na, wala na sa tagal yung bibya. Yan. Almost done. Other stuff ko, doon ko na lang ilalagay sa kanya.
we're going home. Nagtapon lang kami ng basura. Tapos alis na kami. It was a great camp. Sa ulitin. Uwi na kami. Next time ulit. Yan. Umulan kasi, kaya dito kami nagstay. Pero, next time. Yan. So, bye na.